nindog di para mataas ka. Hi guys! Today's video... Energy juga yun. Hi guys! Today's video, food trip na po dito sa Dipolog. Ang owner is si Froilan Pod. Hey. Kuyog na ako mga classmates, Froilan Hapon, and si Teresa Titay. What's up YouTube? Hey, what's up YouTube? So this is Froilan's restaurant, Mexican restaurant sa Asa. Sa Bara, mas comida man, check it out. So today mag-order me, mag-try me sa mga dishes. Let's go. Tacos, then quesadilla, pasta, seafood pasta. So asa ka ga school? Culinary Arts. Sa Philippine School of Culinary Arts, Cebu City. Nakasad ko yung partner ko nga Mexican ba? O ni, food truck muna tamang plano. So, while wala pa may truck, wala sa niya mong tripping ba? Para nag hole in the wall ba? Atik na, take out. Oh. So, ayan, lingaw-lingaw lang sa dana. Hey guys, food are ready. Mangaon na pud me. So don't forget din is para magsaysay doon sa Capilla. You get a chance, come visit. It's a Mexican restaurant. Kita jud ko sa pagluto sa pasta. Tinuod siya nga pasta, Italian style. Hindi siya fake na pasta. Uy, giluto biya ang sauce with white wine. Buffalo wings, nacho supreme, burger, churi burger, quesadilla, and taco chorizo, grilled pork taco, and pasta ala pataranta. Dig in. What do you think? Hindi na katingog. Hindi na natingog. What do you think? Walang. Yum, yum, yum! Chef ko dyan sa DMC karon nag-teach siya dito. Nag-teach po ka dito? So guys, muna siya ang chorizo tacos. Halang ka? Adili na hala. Ang kaning following sa. Chorizo gila siya. Original patties, mas kumida nga patty, and nag-add na ko another flavor ng chorizo, chunks ba? Smoked chorizo. May a little bit sweet ang taste. Tamis-tamis siya gamay. Savory po at the same time. Tamis siya. Unahan mo ka hot sauce with the burger. Homemade hot sauce pa daw niya. Kasi tingnan siya mo hot sauce. Wala flavor, pero mas kumida rin pa siya nga homemade hot sauce. Mas kumila homemade hot sauce. Wapay nga dan. Comment ng below kung naman yung suggestion. Kasi itlog. Cheese. Ano mo siya mga lang. Try na to ang pasta. Sa katigis may tawag nila o Uyo. katigis, Andres. Kita ko sa pasta, giluto siya real white wine. Mo yung sauce base. Ayaw may kumant. Kita nga nagkaon. So ang base sauce ani kani mo hot sauce niya, homemade daw niya. Nga mas halang ang halan. Crispy. Next is quesadilla. Tari yung tari. Crispy ang tawag sa quesadilla wrap. I don't know. Crispy ang wrap sa tawag sa ano quesadilla. Quesadilla, tortilla wrap. Tortilla wrap. Crispy ang quesadilla wrap. Muna siya itinuod nga Pinay. Mo di 30 nimo? Kani mo?
Kani siya buffalo chicken, spicy siya dati. Buffalo. Baka na siya nacho supreme, pasta seafood pasta. Oh, pasta ala pataranta. Ala, masarap na din. Ayaw na. Sige na, okay. Para ni Mia, para ni sa vlog. Ingaw ka? Ayaw lagi kong video. Nihungit ka. Sigutong. Thank you. Salamat, Eat and Run. So that's it guys. Kung maning pangaon, make sure to visit the location. Saan nga sa restaurant? Mas comida mexicana. Mas Comida Dominicana doon sa St. John the Baptist Barrack Chapel. Asa pa? Let's talk about it. Let's talk about it. Mga tagline. So, lami kila mga food. Make sure to check it out. Bye!